Ng hapon po. Hello. Nabuhay ilaw yan. Ganda man yan. Saan ito? Oo. Sa Kristan ka to? Hindi pwedeng umakyat dyan, no? Try hindi ka naman. Hindi pwedeng umakyat dyan. Ha? Hindi pwedeng umakyat dyan. Bawal po. Ah. Bawal. Gusto daw umakyat niya doon sa doon. Doon o. Umakyat daw siya doon. Ay, 66. Yan yung history niya. Ha? History niya 1660 to 1642. Mas mahagyan kasi ang mabilit. Ilang years siya? Hindi lang. 500 plus na. 600 plus na. 500. Sige. Lalong na mo lang. Tangkong daw yan. Tungko! Ano sabi? Kaong, sorry na. Kaong? Oo. Isa na naman si Jenna, no? Yung Paul pinapakain. Oh. Ay, sige. Tara. Dahil sigurado sa sakyan eh. Ha? Mahal ang van. Saan ba? Dahil sa pinagsawitan, walang oras doon. So ay pinagsawitan. Pakilamin ka ba? Ay gusto ko yun. Ikaw ba? Ilabi mo kapong yan. Alam mo, ba't kaya walang ano? Kali pa ako ato eh. Wait lang. Ang ganda.